nyo po. Ay, naku, Diyos ko. Napakalaki na po ng sunog dito. Umalis na, nagtago na. Ayun, oh. Tumawag na. Buti hindi na nasunog yung mga kambing. Mami, kalayo pa. Ayan, ayan, malapit na naman dito sa atin, oh, sa kuryente. Importante dito sa ano. Dito sa kuryente natin, dito sa tapat natin. Dito, ayun na, ang lakas na. Ayun na naman ka doon. Sige. Baka naman nakapalipit itong ano, itong house. Atay, lakasan mo nga dyan, baka ano, baka gas. Atay, dali. Tingnan mo ako nakalakas dyan. Oh. Ala na ba? Atay, napatay pa daw yung tubig. Namatay na yung tubig. Ayan na. Eh, Diche, puhitin mo yung ano, yung spray niya. Naku, humina pa yung tubig. Ano ba yan? Nawala. Nawala pa lalo. Ah. Napakalakas ng ano. May nagbibilad pa ng palay din sa harap, oh. Ayan na, ayan pa, oh. Ayo. Ano ba naman ang nangyari naman din yung sinigan-sigan naman tong harap namin, oh. Hmm. Naman. Ayun ang matindi pagliliyab doon. Oo, yun na naman. Ang lakas na naman, oh. Mama, dito sa may gawing gulay mo. Sa atin ang napit ko, eh. Naano na to? Ayun to sa gabitan, oh. Doon sa may gawing gulayan mo. Baka nabaluktot doon. Ayun na yun, mama. Malapit na naman yung apoy. Eh, nagsabay-sabay na yung pag-i-spray sa harap, eh. Ayun, oh. Nag-i-spray na rin sila doon, oh. Saka ano naman dito, eh. Nakabukas. Ito naman, bukas na. Kung tubig, ano ka lang tumutulong kay Dike? Tintitin mo nga, Diche. Ayan na, oh, malapit na naman yung apoy. Baka naman mapihit dyan. Kaya, kumakalat kamot maangin. Ayun na, oh. Ayan, doon matindi yung liyab ng ano, oh, sa gawi doon. Ayan, oh.
Ito, lumaliyab na naman dito. Kanina, muntik na maabot tong poste. Yan, taas ng liyab. Ay, susugudin natin si Kuya Arman eh. Eh, yung ano ni Dana, eh, muntik na matupok lahat yung ano, yung Alaga pa? alaga niya. Dyan nakaano yung mga alaga niya eh. Mga alaga niyang kambing. Susugudin niya eh, inawat mo. Mga alaga niyang kambing, muntik ng maano. Ewan ko kung may naiwan pa ro na kambing sa gitna. Pinahuli ng konti yun. Gusto naman. Doon siguro nasa bat ni ano. Ayun na sa malapit na sa ano, sa Sagingan. Pumunta na doon. Oh. Eto, ang dami pang palay dito. Oh. Michelle, magpatulong ka na sa mga bata. Eto, marami pang palay din na. Ay, Kuya Pat, muntik na umabot din sa poste kanina, liyab. Be, masyado takot namin kanina. Ang taas-taas ng apoy. Ayan, doon, no? Kailangan ano nila doon. Ako na, buto na lang ang kahit pa paano nakatulong lang. Ikaw, bumbero, dalian nyo pa. At baka naman kami dito. Ayan o. Ayan o. Ito, dito na, naglilih. Oh. Meron pa doon sa ilalim niya. Binaba ko breaker ko yung mga gasolayin na. Oh, Diyos ko dito kanina. Kasi taas na nung ilaw na yun yung liyab. Ay, siyempre mahangin kasi. Buti nga ka mo, nadamuhan na dito sa harap natin. Pwede nang liyab doon. Sabi namin na, ay, ala, papatay-patay. Nung humangin. Nagdire-diretso na nga mo nung humangin. Ngayon o, doon sa harap naman ni Inday nagsisimula yung ano. Nagliliyab. Oh. Ayan o. Oh, ayun o. Ito na nga yung liyab. Ano nga, puta-putaki nga yung pagliliyab. Okay nga lang sana kung medyo malayo-layo din sa mga kuryente, mga kable ng kuryente. Pag kasi naabot tong ng... Ayan mismo sa harapan naman namin mga montador ng kuryente. Ay, yung mga